Hello, kabisyo! Kapiling nyo na po ngayong gabing ito ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At hindi man ako palaging may Jew. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Terra. At syempre, bago ko ipakilala sa inyo ang inyong pinakinaabangan ngayong gabing ito, kailangan nyo muna pong pusuan itong video na to at i-share itong video na ito. Ang mag-share nito, pagpapalain ngayong Valentine's Day. Charot with the rot. Well, anyway, eto na nga kabisyo. Kapiling na natin ngayong gabing ito ang talaga nga namang napakatalentado, napakaganda, napakahusay, napakagaling. Nagsimula po siya sa isang Filipino favorite noontime show na Eat Bulaga. And of course, nakasama niya doon ang iba't ibang talentado rin ng mga Pinoy. Of course, ang kanyang former pop rock group, Music Hero. And of course, dahil nga napakahusay nitong babaeng ito, ang galing niyang magsulat at dalang-dala niya po ang kanyang mga sinusulat. Sinasamahan niya po ito ng kanyang emosyon at talaga nga namang nag-i-stand out siya sa lahat ng mga utaw. And now she is bringing all the kilig with her latest single, Dika. She is none other than Raja! Hello guys! Mga kabidyo, hello. O diba, ang haba ng intro ko sa iyo. Hello. Kala ko nga makakatulog ka na dun eh. Uy, pero si Rangela, nakakasama ko siya before sa Eat Bulaga. Ayan. So, si Rangela, lagi ko tinitingnan to. Sabi ko, ang ganda-ganda nitong batang to. Tapos, kapag kumakanta pa siya, ang galing-galing mo. Titingin na lang kami. Ako din parang, ang galing-galing niya magsalita. Mukhang-mukha. Nag-admiration lang kami. Uy, grabe naman yun. Well, anyway, kumusta ka naman? Ang tagal natin din nagkita, mga 3 years Diba, na. hindi ko na nga bilang eh. Okay naman. Medyo naging mahiyain na gano'n. Naging mahihain ka pa sa lagay na yan pero parang hindi ka na ganun mahihain. Dati parang talagang hindi ka ganun masyado nagsasalita. Pero ngayon, nagsasalita ka na talaga ng sobra. Wow. Feeling ko nga, mas naging mahiyain ako. Talaga ako ba? lang pala yun. Kasi pandemic ewan ko. Hindi ko ramdam. Oy, pero kukumustahin ka ng ibang mga kabisyo natin at syempre may mga na-scoop tayo ng mga balita tungkol sa iyo. Kadalasan, hindi pa raw ganun kalalim ang karanasan sa buhay ng 13 years old. Pero sa edad daw na ito, naisulat mo ang una mong kanta. So, pwede ba naming malaman kung ano yung kantang to, tsaka para saan ito, or tungkol saan? So, yung kanta na yun kasi, parang, typical na bagets, teenager, ganun, may problema, nagugulat sa mga problemang pamilya, alam mo yun, yung fresh na fresh, may schoolwork, may mga puppy love, basta feeling ko nun, parang karga ko yung mundo na hindi naman talaga ganun kabigat kung titignan ko ngayon. Totoo ba? 13 years old? May mga nangyayari na sa buhay mo? Hindi kasi diba, parang pag nandun ka sa sitwasyon na yun, feeling mo sobrang bigat. Mm-hmm. So ayun, parang ako na, may mga sinusulat ako nun, bakit ba salungat sa kanila ang iyong ginagawa? Yung mga, ganun. parang yun na yung start nun. Tapos yun nga, dahil learning ako sa guitar, naghanap ako ng chord progression, tapos yun yung una kong nasulat. Talagang hugot ko. So, anong title nung kantang yun? Ayun, bakit? Nagtatanong lang ako. Bakit? Tapos, ito ay para sa mga taong nasa paligid mo lang, in general. Parang more on, yung talaga, mang kabasan, bakit nga ba? Salungat sa kanila ang iyong ginagawa. Mahirap maging tama sa mga mata nila. Parang alam mo yun, yung parang, Ay, sa pamilya ba ito? yun nga basta yun lang. Parang feeling ko nag-vent out ako sa kanta na yun, yung mga bakit ganito yung mundo sa akin type na rant. Ganun. Ay, bata pa lang talagang talentado na. Tsaka malalim kung humugot ng emosyon. And speaking of emotions, of course, alam natin na marami tayong mga emosyon na naramdaman nung ikaw ay naging bahagi ng Music Hero. At nag-audition ka sa The Voice. Paano yun nahugot to? Ayan Nagulat ako. Paano nandun? O, diba? So, bago ka raw naging bahagi ng Music Hero, ay nag-audition ka sa The Voice. Na-discourage ka ba sa rejection na ito sa iyo? At ikaw ba, naramdaman mo rin ba na lalo itong nag-fuel
na sa puso mo na gusto mong sumikat? Actually, sobrang na-discourage talaga ako doon. Kasi parang, alam niyo naman, di ba, pag audition, talagang hours yan, hours long, minsan whole day pa. Tapos yun, parang, doon na ako sa last stage bago ka talaga, audition. Tapos yun, parang umuwi kami, kasama ko yung mama ko noon, pagod na pagod kami. Tapos naalala ko, ang pinaka naalala ko na lang, parang on the ride home, nakahiga ako sa backseat, tapos parang, bakit Lord, ano ba? Ganun na naman, bakit na naman tinatanong ko. Pero hindi siya naging parang mas gusto kong sumikat. Buti nga hindi siya naging ganun. Ang naging effect niya sa akin yung bahala na. Parang mag-aaral na lang ako mag-gitara, nagko-cover na lang ako pag feel ko. Alam mo yun, parang mas naging, dahil sa experience na yun, mas naging friend ko kumbaga yung music. Mas doon na lang ako naglabas ng mga bagay-bagay. Wow. So, nakahanap ka ng comfort sa music Yeah. kahit na merong ilang nag-reject sa iyo. But sabi nga nila, 'di ba, yung rejection daw is not a rejection but God's redirection. Yeah, Oh. another door opening to you. Yes, kaya nga 'di ba, ang Itbulaga nag-open din ng door sa iyo. So, eto naman no, ano yung tumakbo sa isip mo nung napagdesisyon ng mag-disband ng Music Hero sa kaparehong taon kung saan sumikat yung kanta ninyong Kalawakan? Actually, oo, na parang before kasi noon alam ko before mag-boom yung song, dun kami talaga nag-decide. Pero alam mo yun, parang mutual decision naman siya kahit papaano eh. Parang feeling ko ano na lang, naging thankful na lang ako. May panghihinayang siguro paminsan-minsan, pero alam ko kasi, alam namin sa isa't isa yung dahilan parang bakit namin tinigil. Na syempre, sino ba naman ako para mag-disclose ng info, di ba? Pero, ayun. Huwag na natin masyado kasing imarites to. Pero naging thankful na lang ako sa kung ano man. Tsaka yun naman personally, yun naman yung gusto kong, yung goal ko nung sinulat ko yun. Yung maging timeless lang siya. And naging masaya ako na parang nagkaroon siya ng time on its own. Ayun. Kumbaga, okay naman din. Yeah, okay Oo. Kumbaga, mutual naman yung mga desisyon. Hindi lang isang tao yung nagdesisyon. Yeah. Ayan. O, baka may gusto pa siya sabihin. Wala, pero wala. parang... Oy, pero, syempre, galing ka sa banda. So, kumusta naman yung naging adjustments mo after mong maging, alam mo yon kasama itong mga taong ito, tapos biglang naging solo artist ka na? Ayun, actually, yung unang parang ang dami kong gustong i-explore. So, hindi ko siya masyadong dinibdib. Parang, yay, may freedom na ako na hindi na, alam mo yun, palagi ako magko-compromise sa ganito. Kumbaga, I do my own thing. Pero yun, eventually, na-miss ko yung parang group work. Team spirit, yun nga sabi ko kanina, yung parang meron kayong collective initiative ba? Aha, Tsaka yun aha. nga, sabi ko pagka mag-isa ka kasi ngayon, kung hindi mo talaga sisipagan, walang mangyayari sa'yo. Alam mo yun? So, merong struggle, pero eventually, parang natututunan ko na siyang i-embrace. Ayun. Kumbaga, nagkakaroon ka na talaga ng sense of responsibility. Naks naman. At sa pagsisimula ng taon na ibahagi mo raw sa social media yung realization mo noong 2022 na hindi biro ang burnout. Ano yung gagawin mo para maiwasan yan ngayong year 2023? Kailangan mag-ingat ako sa mga pinopost ko. No? Ang lumalabas dito. Alam mo, ang bigla. galing ng writer namin dito. Nagigisa ako bigla eh. Well, siguro yun nga, yung natutunan ko lang doon, talagang take the time to rest when I need it. Yun nga, kasi sabi ko parang, naging sobrang hard ko na sa sarili ko eh, na parang yung expectations ko, hindi ko na maabot sa alam mo yun. So, yun siguro yung natutunan ko. Ibigay ko lang ng ibigay, pero kapag nararamdaman kong pagod ako, from time to time, yun, tao ka lang din naman, Rangel. Alam mo yun, parang kumalma ka dyan. Parang yun, siguro. Kumbaga, ibigay mo sa sarili mo yung pahingang kailangan mo. Ayan. Huwag mo i-deprive daw yung sarili mo. At hindi tayo made-deprive ng mga tanong dito kasi ang daming sinulat ng writer natin. At ang husay nila dito. So, balita namin sa kabila ng pagsali mo sa talent competitions noong bata ka pa. Tulad din ng sabi mo kanina, mahiyain ka pa. Ayan. So, ano naman yung maipapayo mo sa mga aspiring talent sa pag-overcome ng shyness or self-doubts nila? Yeah. Guys, hindi tayo magiging makapal mukha kung hindi talaga tayo dadaan sa pagkamahiyain. Alam mo yun, nakukuha mo yung kapal na mukha, kaka-expose mo, kakapahiya mo sa sarili mo. Yung bagay na lang yung na-realize ko talaga. Parang, ako, hindi talaga alam ng marami, kahit ilang gig or kahit ilang show yung mga nararanasan ko, nanginginig ako sa kaloob-looban ko. Pero alam mo yun,
parang fake it till you make it, kumbaga. Ay, oo. Yun talaga eh. Parang push mo lang, alam mo yun, i-endure mo kasi hindi ka naman mamamatay. Yun na lang lagi ko sinasabi ko sa sarili ko. Kaya mo yan, I-endure girl. mo yan! Kasi hindi ka na mamamatay dyan. Sorry. Hindi, pero yun talaga eh. Parang kailangan mo lang paligayahin sarili mo in the moment. Alam mo yun? Yung talagang at least may experience ka, kaya mo yan, gano'n na lang. Bago ako sumalang talaga, na ine-encourage ko kayo gawin nyo. Pep talk nyo lang sarili nyo, cheer nyo lang, alam mo yun. Kaya mo yan, girl. You'll get through it. O, diba? Parang walang kabahid-bahid ng pagkamahiyain, no? So, sabi mo talaga naging mahiyain ka, pero ito na po yung resulta. Kapal na po ng mukha. Okay, pero ngayon naman, dumako na tayo sa isang pag-game namin dito sa Love Radio. Kung kanina medyo nabato ka namin ng mga kung ano-anong tanong tungkol sa iyong personal na buhay, ngayon naman dumako tayo sa ating game. Ito po ay tinatawag na SA. Alam ko na, SA, Song Association Game. Oh, ha? Pinasosyal pa yan. So, meron lang akong babanggitin na word. At ang kailangan mo lang gawin ay mag-isip ka ng kanta at kantahin mo ito. Ayon. So, tama ba ako ng instruction? Kakantahin ko? Kakantahin mo. Kumbaga, kung ano yung maisip mo na kanta na nagsisimula sa, or na may word na ganun sa kanta, kantahin mo. Kahit may super word. short lang. Yes. Hindi siya theme. Kaya hindi siya theme. O, diba? Oo. So, yan yung briefing sa akin kanina. Kaya naman, ready ka na ba, Rachel? Okay, let's go. Let's go. Okay. So, first word. Pangarap. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Aray. Uy, gusto mo pa sirain yung ngipin mo? Ako'y lilipat. Alam niyo na yun. Kailangan matapusin. Hindi naman. Okay, next word tayo. Uy, guesting lang to. Hindi natin sinabi magpapadental ka dito. Okay, next word. Langit. Ala, ba't makalumamang naisip ko? Langit ka, lupa ako. Uy, Di ba? kapanahonan. Okay, next word. Bakit? Pwede ba yung sarili ko na lang? Oo naman. Bakit nga ba salungat sa kanila ang iyong ginagawa? Oh, bakit nga ba mahirap maging tama sa mga mata nila? Siyempre, pag sarili mo mahaba, di ba? Ang ganda naman nun. Yun yung unang sinulat mo ng 13-year-old ka. Okay, next word. Pag-ibig. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Grabe. Gusto ko dito ng ng kainuman. Char. Ang sarap naman pakinggan ng boses mo. Next word, mukha. Shucks. Ito na. Ano yun? Ano yun? Sige. Wait lang! Wala mga timer to. 5, 4, 3. Yung ang galing-galing mo, sumayaw. May hindi ko lang Ayan, sige. Saan ba? Ayan. Ayan! Kamukha mo, wag niyo po akong i-hate mga fans. Para luman. Nung tayo ay bata pa, Ay. at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha. Okay. Ayun. Next word, pangako. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko pababayaan. Ay, grabe naman yung kulit na yun. Parang naging 53 kulot yun na. Okay, next word, sandali. Sandali, hindi ko na alam. Ano? Thank you po. Sandali na lang, maaari bang hawang... Hindi ko sure di. Yun. O, next, kahit. Sige, kaya mo yan. Nandyan, nasa dulo ng dila niya. Wait lang, hahanapin niya lang kasi ang dami na natin pinakantang-kanta sa kanya Dito lang po kayo makakarinig niyan. Dito lang kayo makakapanood niyan. Hindi ko na mahanap.
Kahit kunwari man lang. Nagbigay ng ano. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang awit. Nakakainis, hindi ko maisip yun. Ginawa niyo pang video okay. Uy, pero ang galing mo Sobrang Thanks po. Nakakahele yung kanyang Anyway, next, sayaw. Bakit naman mental block na ako? Ang dami na kasi namin pinapakanta sa'yo. Hindi, oo, totoo. Parang feeling ko tuloy ang bobo ko. Oy, grabe ka naman. Wag Isayaw. Nag-isip lang talaga ako. Sige, go. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko. Akin yun. Wow! At last word natin, bibitawan. Siyempre, di ka bibitawan, ha? And di ka bibitawan, ha? Yeah. Ayun! Uy, excited na akong mapakinggan ng buong yan. Live na live. Pero syempre, speaking of Dika, yan na nga yung nakanta mo kanina sa ating game. Pag-usapan natin yan. Ano yung naging thought process mo sa pagsusulat ng kantang ito? Yeah. Actually, ito yung mga moments siguro na bago pa ako yung parang isang month siguro bago yung matindi kong burnout. Kumbaga, nasa heat pa ako nito eh. Parang alam mo yun, nandun pa ako sa momentum na tipong pag inisip ko ano yung gusto kong sulatan, magagawa ko siya ng mabilisan. So parang dito, gusto ko sana nun kasi parang gusto ko ng good vibe song lang kasi nga pandemic, ang lungkot na ng lahat. Alam mo yun, parang lagi akong nakakarinig ng mga malulungkot na kanta na gusto ko naman ng positive. So parang sabi ko nun, at the time, may experience din ako na nasa relationship ako na parang hindi ako masyadong nakakakuha ng assurance. And ayun, ngayon parang sabi ko lagi, pag nagsusulat ako madalas, kung hindi man yung nafe-feel ko, yung gusto kong sabihin sa akin. Kasi 'di ba, feeling ko lahat naman tayo ganun eh. Pag nakikinig tayo, it's either nakaka-relate tayo or gusto natin marinig yung mga hindi nasasabi sa atin. So ayun, so parang sabi ko nun, sige, siguro itong song na to maganda na optimism lang, assurance lang. Kaya ayun, naging di ka pipitawan, hirap at ginhawa, mga ganung context. So yung taong tinutukoy mo dyan, wala na kayo nan. Charot! May charot! Kasi di ba may hugot? Ayan. So karamihan nga kasi ng kantay hugot, di ba? Pero nag-decide ka to look on the brighter side sa pamamagitan ng kantang Dika. So ano yung gusto mo mapulot pa ng mga makikinig nito? Ayun, gusto ko sana yun, pagka parang may papasukin tayo sa buhay natin na kung anumang chapter yan, di ba? Parang sana salubungin natin ng optimism. Hindi tayo puro walang forever, gano'n. Hindi naman ako galit. Pero kumbaga, yun lang, gusto ko talaga sa kanta na to na mag-spread ng good vibes, yung parang maging hopeful naman tayo, di ba? Kahit paminsan-minsan. Alam kong madaling maging negative. Pero yun, think positive, hala. Yes, ayun. And syempre, positively, gusto na naming makita talaga ang iyong live na live performance dito sa Love Radio Manila. So, mga kabisyo, ito na po ang live performance ng ating special guest na si Rangel sa kantang Dika. Yeah. Ginhawat suliranin, tatahakin lahat kasama ka, lilimutin ang takot at kaba, dahil nais kang damayan, luha kong kailangan, handa akong maging sandalan mo. Oh, hawakan ng iyong mga kamay, iingatan sa ligaya at lumbay. Oras ng kalungkutan, di ka bibitawan, hawakan ng iyong mga kamay. Sintawan ng
ibabalik. Sa tuwing nangingibabaw ang sakit, mga yakap ay lalong hihigpit. Di magbabago, ikaw hanggang huling pigil. Hahawakan ng iyong mga kamay, iingatan sa ligaya at lumbay. Oras ng kalungkutan, di ka bibitawan. Hahawakan ng iyong mga kamay, hahawakan ng iyong mga kamay, iingatan sa ligaya at lumbay. Oras ng kalungkutan, di ka bibitawan. Hahawakan ng iyong mga kamay, yeah. Di ka bibitawan, di ka bibitawan, di ka bibitawan, di ka bibitawan. Wow! Napakahusay naman talaga. Ang sarap pakinggan. Ang sarap panoorin ni Rangel. Parang ano, ang sarap ma-in love. Wow! Sabi mo yan, Oo, 'di ba? Talagang magbibigay sa'yo ng optimism and of course positivity. So, Rangel, please invite everybody to catch your single at saan ka ba nila pwedeng ma-stalk, 'di ba? Ano ba yung upcoming events mo and of course your social media? Yeah, I hope you guys give Dika a chance. It's out on Spotify, YouTube, and Apple Music. So, and kung nakikita nyo rin, may fina-flash na music video. Available yan sa YouTube channel ko. And ayan, kung gusto nyo ng updates, saan ako magpa-perform, and kung ano mang ganap ko sa buhay, follow me at WhatTheRangel on Facebook, Twitter, TikTok, Instagram. Yep. Thank you, guys. Ayun! So, napaka-exciting na mga magaganap dito kay Rangel. So, ayan, kabisyo ha. Stalk nyo na siya. And of course, catch her newest single, Di Ka, ano nyo na yan, i-loop nyo na yan sa mga sasakyan Yes, ninyo. And of stream. course, sa inyong mga mobile phones para ma-feel ninyo na kahit wala kayong jowa this Valentine's Day, meron. Well, anyway, ayan kabisyo, don't forget to like and follow us on our social media accounts, Love Radio Manila. And of course, ako rin, Rocky Tera. So, next time po ulit dito syempre sa Love Radio, kapiling po ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera at hindi man ako palaging may show, at least palagi naman akong maganda, DJ Rocky Tera. And of course, Rangel! Maraming salamat sa'yo. Kung magiging DJ ka, anong magiging tagline mo? Hala, hindi ka so mapapantayan. Hindi kailangan. Ano? Rangeli, ang hindi mapakali. Ano? Oy, pwede ang bilis mag-isip pa. Ayan, ikaw magsabi ng ender natin. At ikay nakatutok dito lang sa Love Radio. Bye! Guys, ako nga pala si Rangeli, ang hindi mapakali kayo ay nakatutok sa Love Radio. Bye! Bye, guys!